What's up ka-adventure? I'm back my channel, Renato Adventurer. Thank you po sa lahat na sumasubscribe sa channel ko. Lahat ng sumasubscribe, may 500 subscriber ako. Thank you sa lahat na nagsasubscribe ng channel ko, 500 subscriber. Thank you po sa lahat. Okay, ngayon po, magbabanding kami kasama ng pamilya ko. Papunta kami ng beach. Okay po, ngayon po, ito po ang mga kasama ko. Puntahan po natin yung mga kasama ko po. Ito po sila. Ito po. Kaway. Kaway. Oh, ito po. Papunta kami ng beach ngayon kasi magbabanding kami kasama ng mga pamilya ko. Ito po mga kapamilya ko po. Papunta kami ng beach. Okay, what's up ka-adventure? Nandito na po kami sa Amulat Beach sa Kagting sa Santa Cruz. Ngayon po, nandito na po kami, maliligo kami sa dito po sa dagat po dito. Makikita namin ang napakaganda dito na beach. At saka birthday po ngayon ni Robert, pamangkin ng misis ko. Dito po. So, makikita natin po yung si Robert po. Ito si Robert. Okay po. Kaway Bert, ito po ang 24 years old na po si Robert ka-adventure. Nandito na po kami. At saka may si Kuya Patrick. Si Patrick. Ano po kami? Ito po. Bakit? Darata, magkunkuan na rin. Kuan. Ay, ano ba ko mo? Hey, what's up ka-adventure? Nandito kami sa Amulat Beach. Dito po makikita natin ang magandang view po. Kasama ko ang misis ko, saka si Mary Joy. Hello. Hi. Okay, papunta kami doon. Makita namin ang magandang view dito sa Amulat Beach. Ito po. Dito po kami. Kita natin ang magaganda ditong mga view doon. Kita natin. Okay. Okay ka-adventure, nandito na pa kami sa Amulat Beach. Nandito ang marami po dito naliligo po sa Amulat Beach. Don't forget to subscribe my channel, Renato Adventurer. Thank you po sa 500 subscriber. Thank you po. Okay, nandito po tayo sa Amulat Beach. Makita natin. Ito po. Ito po, maraming naliligo dito. Ito po, makita natin. Yan. Ang ganda ng view po dito sa Amulat Beach. Ito po. What's up ka-adventure? Kami. Ito po, may upuan dito. Upo kami dito. Ito po. Kasama ko yung misis ko. Dito po kami. Dito kami sa Amulat Beach. Ito po, maganda po dito. Ang view po dito sa Amulat Beach. Kasama ko yung misis ko. Ito yung si Kuya Patrick. Kaway Kuya Patrick. Kaway. Mary Joy, kaway. Ate Mary Joy. Hi, kaway. Ito po si Mary Joy. Ito si misis ko. Nandito po kami sa Amulat Beach. Dito sa Kagting Ubaybol po. Ito po, maganda po ditong view po. Banding para sa pamilya dito po. Ganda po dito para banding sa pamilya. Makikita natin. Ito po. What's up ka-adventure? Don't forget to subscribe my channel, Renato Adventurer. Ito po.
Ito po kami, nagbanding kami sa pamilya. Kasama si Ate Mary, Bibi Mary Joy at saka si Kuya Patrick. Oh. Okay, ka-adventure, nandito kami sa Amulat Beach. May gagawin kaming parlor games. Ito, yung battle, pupunuin ng dagat, kukuha ng dagat doon. Dito lang sa bibig ang dagat niya ay ilalagay dito. Okay? Ready? What the hell? No! God, please, no! Here. He needs some milk! A few moments later. 2 hours later. Why are you running? Why are you running? Wow. Dip, potato chip, dip, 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 dip, potato chip. Do it! Just do it! Oh, hello there! Kapoy rin din, uy. Okay, ka-adventure. Sila lahat po nanalo. Ibigyan ko ng premyo. Ito po. Okay po. Okay. Get set. Go! Sagad! They ask you how you are, you just have to say that you're fine. You're not really fine. You just can't get into it because they would never. Iridocyclitis. Surprise, motherfucker! Okay na, mayroon ng premyo na. Ito. Ito.
tabla, oh. Tara, oh. Oh, dawata, oh, premium. Salamat. Natapos na ang palaro namin. Sana po nagustuhan niyo ang video ko. Don't forget to subscribe my channel, Renato Adventurer. God bless po. God bless.